Inini. Anong nakamata talaga ako dahil kwento ko lang sa inyo kasi kagabi makatotoo talaga ang mga aswang, mga ungo, sigbin. Kasi nagkagalkal yung yung atop ko kagabi hindi ako nakatulog. I really find that hard to sleep because natakot din ako. May nag-taak-taak doon sa yung sa atop ko kagabi Yung siguro yung balita doon sa Matina Playa na may ungo. Totoo talaga yon. May mga wakwak talaga. Inin Therefore, I conclude, maybe this time, karoon tayo ng sa mga wakwak. Yung kunay buns. Okay. Patalambang ka. Inin Sabi ko, natakot din ako kasi baka kitkiton akong liog kagabi Kasi I closed the door and I closed the windows. Double check ko talaga baka sumulod sa balay sa kwarto ko yung wakwak. Kasi nakita nila doon sa Matina kuhan pula ko mata. Ako ba sige sur eyes na tong wakwakat. Inini. Marami natakot ako sa panahon ngayon. May virus, si virus, may mga wakwak pa. Nakitaan ko doon sa Matina yung naglukso-lukso ko doon sa mga atop. O dapat sa may talisay nga na someone telling me, naku di nagtuwad-tuwad nga to. Ingon ko nila Sigbin ko to. Kaya nahurot ko nagkaon ng ilang uling. Kung kaon na uling ng Sigbin mga gala. Inin so, kit-kit ko nagkalabasa. Anong magtuwad man ng Sigbin, no? Saan kanya paglukso? Nagtuwad man siya. Inin yung ibang I just wanted to tell kung nasan yung mga Sigbin na yan para makausap natin. Sige tuwad. Bayot man tingali ng Sigbin kaya sige magtuwad. Inin Therefore, wag kayo maglabas ng balay. Stay at home lang kayo. I tell you, if I say it, I do it. Galit ako sa inyo. Paggawas ko yung mga wakwak, ungo, mamikpikay dyan. Bulak yun ang baba ninyo. Please, ang sabi ko lang, dyan na kayo sa bahay niyo para hindi kayo mapaaka ng wakwak. Kuya, wala bang wakwak karon kay mag-mask pod? Hadlok po na silang virus.